puso ni Manny Pacquiao manatiling mahirap katulad nila. Kahit anumang marating ko sa buhay, anong tugatog tagumpay marating ko, anumang yaman ang maakamtan ko, ang puso ni Manny Pacquiao manatiling mahirap katulad ng mga mahirap na tao na naghihirap hanggang ngayon. Yan po ang commitment ko, and I accepted the challenge of the President. And we will submit all the documents about corruption. Ang dami, ang dami. Baka mahihilo siya sa pagmakita niya lahat na ito hindi ko ito ginagara, hindi ko ito na ako nag-imbestiga. No. Sila mismo kusang nag-submit sa akin yung mga hindi na kanakayanan doon sa sariling ahinsya nila. Sila mismo nagpo-provide sa akin at binibigay sa akin at sinusumbong nila sa akin. Anong gagawin ko? Ibibigay ko doon sa dapat mag-action doon sa corruption, which is the executive department. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.